of all colors. Kaya it's time for them to realize and join us kag mangin kakampings na. Exactly. Later, partner, may sakit ka special Zumba session. And Yes! excited kita ko no, nga maggalaw-galaw kita sa And to lead our prayer, we have Mr. Herman Lagon, followed by the singing of the Philippine National Anthem by Kesha Bayua and Andra Balasoto. And to sing the Takbanwa or the Iloilo City Hymn, we have Jaynard Lerona. Sound. Let us pray. Sound, please. Let us pray that as the campaign period for the national and local candidates draws to a close, the entire electorate of this nation will be moved to self-reflect and be more discerning of their choices. We'd like to request everyone to please bow down our heads. In silence, let us do the expression of our faith for the Catholics in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We offer all our morning mass, our kulay rosas nga sumba, our house-to-house and market swarm campaigns, our stationary caravan being rally here in the plaza, plus our hopes, our desires and dreams for our loved ones in our nation. Lord God, hari kami subong diri sa Lapas Plaza, hindi bayad, abonado pagani, para mapabutyag ang amon nga kolektibo nga pagpalangga sa importansya sang kamatuoran, integridad, hustisya, kag demokrasya. We ask you to hear our pleadings as we enumerate our petition. We would like to request everyone to respond as loud as we can after each petition by saying, Lord, hear our prayer. Let us say it now. Lord. Thank you. As loud as we can. Para sa amon nga ginagaan balor gid ang kamatuoran, may we be given enough strength and wisdom to detect and resist lies, mga kabutigan, and historical distortions, and protect our fellow men from those who exploit them through fake news, intimidation, and deception. Let us pray to the Lord. Para sa amon nga ginagaan balorgid ang hustisya, may we be given enough courage, kaisog, kagkabaskog, and strong resolve to continue to fight against social injustices, kaimulon, korupsyon, kakulangan sa edukasyon, kalusugan, trabaho, kag suporta sa gobyerno, to speak up for the unrepresented and the misrepresented, and to animate a faith that does justice. Let us pray to the Lord. Para sa amon nga ginagaan balorgid ang demokrasya, may we work together more closely, mas determinado, to fight against those who undermine democracy through intolerance of critique and opposition, against those who perpetuate a culture of impunity and corruption, against those who practice traditional and patronage politics, and against those who violate human rights. Let us pray to the Lord. Para sa amon nga ginagaan balorgid ang integridad, personal kag integridad sa pagdumalahan sa gobyerno, may we continue to give a premium to those
who wield power as a social responsibility, not self-entitlement. Those who have proven track record as selfless servant leaders. Those who value good governance, transparency, and accountability. And those who have strong faith in God. Let us pray to the Lord. For those who continue to selflessly fight for gobyernong tapat ang at buhay lahat, para sa amon nga nagakampanya kag nakapakigbato to what is true, just, right, and honorable. May we humbly but heroically pursue our mission to bring back the light of truth, justice, democracy, and integrity to our society, especially in the coming elections, and act on with courage, love, and faith para sa Diyos at sa bayan. Let us pray to the Lord. Loving Father, we beg you to hear our prayers and together with our deepest desires of our hearts, grant all of them not just for the good of the candidacy of VP Lenny, Senator Kiko, and their katropa candidates, but more importantly, for our good and the good of the salvation of our fellow Filipinos and our nation that we hold dear. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa malulupig, di ka pasisi. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bugaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay ang langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng Puloy ang kasang mga dungganit, hindi hunsay mong gugmang bilithon, namatansang mga baganihan, nakigbatos para sa kailwayan. Dunang manggat sa mungin aman, manggaran sa kulturang kinaatman, may maratas nga matino akon, bulawano ng mga palanublion. Ilo-ilo, ilo-ilo, dapanwa kong nahamutan. Ilo-ilo, ilo-ilo, bugal magpadulong din man, tampad nga magpabilin sa imo, tumot palangga ko dakbanwang. Ilo-ilo, bugal ko. Himpit nga gugma sa imo ihalat, sakdagon ang imong katuyuan, itipong ang kauswagan, padayon nga maangko ng katingaran. Ilo-ilo, ilo-ilo, dakbanwa kong nahamutan. Ilo-ilo, ilo-ilo, bugal magpadulong din man, tampad nga magpabilin sa imo, tungod palangga ko dakbanwang. Ilo-ilo,
mapabilin sa imo tungod palangga o dakpanwang Iloilo bugal ko. Sa liwat, madamo nga salamat kay Kisha, Bayawa, Andra Balasoto, and Jaynard Lerona. Kag syempre, madamo mga salamat kay Mr. Herman Lagon, leads ang aton nga prayer. Maayong aga mga kakampi! Upod kita sa pagselebrar sa isa ka masaysayan nga itabo sa aton rehiyon kag sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. And I am your host, Reyna Clamor. Good morning sa aton mga pinalaga nga Ilonggos! Woo! Welcome to the Grand House to House Kick-Off Program! Kag today we are joined by our kakamping volunteers all over Panay Island, reaching every house, making one pink mark at a time. And of course, ladies and gentlemen, ako isa man sa inyo nga kakamping host, I am Kate Chavez. Partner, this is a true testament of puso sa puso, tao sa tao, kag ang pagbaitindi nga mas radikal ang magmahal sa bayang Pilipinas. And today, partner, we're also viewed live in the different municipalities in the whole province of Iloilo. Kag kaway-kaway to everyone who's joining us in our Zoom. Maayong aga sa inyo tanan. Alright, sa tanan ng mga volunteers, basi ano ka mo later sa camera, make sure nga mag-hi ka mo because we have to show the world our beautiful faces with our beautiful hearts. Kag, not only in the province of Iloilo, Reyna, but also we are viewed sa tanan naton nga social media platforms. So sa aton mga kakampings dara, make sure to follow every kakamping sinama na dahil welcome ang lahat ng kulay sa ating pagkatok. Ma-house to house kita, partner. Makatok na sa tag sa kapanimalay. Kag amo lang niyang tukhang nga sigurado i-welcome ang tagsa-tagsa naton kay mga volunteers sa sumungadaw. And thankful kita speak ako volunteers sa luwat. Thank you sa tanan. Sa tanan nga rin subong dire ang Iloilo Youth for Lenny, ang Red Ladies, ang Mabilog Academy, of course. Mabilog Academy! Aton nga mga kauturan ang suporta sa Uswag Ilonggo Party List. And sa tanan-tanan, hindi ko man malawag tanan-tanan, but we are thankful for everybody who are joining us today. Gasugod pa lang adlaw naton kag sa kagaron sapon we will be witnessing ang aton nga grand pasasalamat main event. Yes. You know, I'm already happy. Always, ginaya make sure nato, no? Siyempre, kami, Reyna, as host, as your host, medyo nagabalik ng amon nga mga events, which is we're really grateful for. Pero, basta maghambali gani nga ato na nga ang aton nga adlaw, mas magwa ang aton nga energy. Ako yung naganap patigid nga, Reyna, dapat mapagwa naton ina kung kita magpabalhas gamay. Sakto na ang kayang ginapagawa ko lang nga dan for me kwarta lang nga charing. Para magdugay
dugay kami. Pero ha, as your kakamping host, ginaklaro, ginanamon nga, hindi kami bayad. But we are here because gusto namon. Hindi lang kita partner, pero tayo nga nag-join diri. Hindi kita bayad! Woo! Wala pilitay. Exactly, partner, no? And mo man na, partner, ang isa sa mga bagay, i-share ko lang, no? Last time, when this day was scheduled, may prior commitment ako with a wedding event. Pero ginaman ako nga client nga, ma'am, sorry, hindi ko ka-host kay ma-host ako kay VP Lenny. Kaganang basang client ko, okay lang, sir, para sa bayan, kay kakamping man ako. Yes, so sa mga clients namon nga nagahatagid sa nga consideration. We love you so much. Amo to pala gagawin akong client, kaya mo to nga time dahil naging pasugtan ako nga, sige lang, sir, mangitan ako iban nga host. Kaya Yes. unahalan na, tapos pag ito gagawin, vlog yan ako. Charot. Wala. Sige lang, wala. Naglain lang ang schedule. Amo ginaya kay tibalan naton nga madamo pa kita sang kaladuan para damo pa kita sang angkaton nga mag-upod sa aton grupo, sa aton family. Gani, ready na kita mag-Zumba this time, Reyna. And Mazumba now, ka partner, man. I think... And of course, now we are now ready to swing those hearts, ladies and gentlemen, to lead our Zumba exercise. Let's have our Zumba instructor and find their spaces now. Sige na, masaot kita. Yes. Ladies and gentlemen, our Zumba instructor, Sherwin Diwan. O, pangita na kita sa aton nga pwesto. Kay mas stretching kita. Come on everyone, please join us sa itong Zumba, no? Sa aton mga kakapig volunteers, let's go! Come on, Capians! Clap! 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 Come on, Let's go! everyone, join us here! Clap! Clap! Let's go! Push! Come on! Woo! Stretch! Push! Let's go! Come on, everybody, let's go! Woo! Galaw, galaw, stretch those arms! Stretch! Come on! Bend those knees! One more time, let's go! Woo! Left! Left! Right! Left! Come on, everybody! Ang presidente, Benito Preto, vice-presidente, Tito Pangilinan. Ang presidente, Benito Preto, Vice-Presidente! Tito Pangilinan. Ang presidente, Benito Preto, ang presidente, Benito Preto, vice-presidente, Tito Pangilinan. Left and twist, right and twist, left and twist.
malakas, may galing at may pusong tapat. Lenny Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Nagawa niyang ikaw ay turuan, buong pusong pinagsilbihan. Inangat ang lipunan, tinaas sa ating bayan, di tayo pinabayaan. Lenny Robredo, nagawa niyang lahat. May lakas, may galing at may pusong tapat. Lenny Robredo, ating pinuno, nagawa niyang lahat. Tumaan ang bagyo, di sumuko. Ang inis sa matay, di naglaho. Tumindig, lumipad, taasan mo, pag-asa ng Pilipino. Volunteers, move forward now! Wala na sa inan! Let's go! Woo! Sa ating mga volunteers sa likod, let's go! Woo! Higher! Wave! Wave! Nagawa niyang lahat. Robredo, pinuno, nagawa niyang lahat. Nagawa niyang lahat. Robredo, pinuno. Lenny Robredo, kami ay saludo. Nagawa niyang lahat. Di ako nag-iisa. Let's go, Kakampings! Buong bayan ay merong maaasa. Energy! Ating pinuno, handa nang magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Guys at the back, move forward! Come on! Matitig hanggang huli. Tapat ng loob may malasakit. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kay Lenny Robredo, hindi ka bigo, may tapang, may puso para sa Pilipino. Kada lang ating pinuno, handa nang magsilbi. Husay at tibay puso at isip. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. Kaya tayong ipaglaban, matitig hanggang huli. Tapat ng loob may malasakit. Kay Lenny tayo, Robredo, oh. Kay Lenny tayo, Robredo, oh, oh. All right. Yes! Kundi! Gabi partner, na-energize tayo for today's video. Yes! Kita mo, malan kagit magwagid ang awa mo niya to eh. Oo, yes. Exactly na partner. Pero in na- fairness sa aton mga kakapigs, thank you so much! Kaya gipagwa nyo ng initial yung energy, energized na kamo ina the whole day. I-check na partner na yung temperatures ng aton ng mga kakampigs sa gobyernong tapat. Sa gobyernong tapat! One more sa gobyernong tapat. Ayon. Yes. Okay. Kag, Reyna, ang question naton tanan, ang question sang tanan nga mga nagalain-lain caller, nga abala ginaubrata ini ang house to house, nga aging tawag siya nga tao sa tao. Pamatian ta ang isa sa mga volunteers para kay Lenny Kiko. Palakpakan naton si Miss Jennifer May Ladrido, Chair Robredo's People Council, Iloilo. Palakpakan naton. Hi, Ma'am Jen. Si Ma'am Jen nga nagbira-bira man sa Zumba.
Alright, thank you, Ma'am Jem. Hello, ayan. Thank you, okay, thank you, Reyna. Ating Presidente! Vice Presidente! Ang Presidente! Vice Presidente! Ang Presidente! Vice Presidente! Wow, daw wala na ubusan ginhawa sa Zumba. Yes, mayong aga sa aton tanan. Madamo gid nga salamat sa inyo pagka-ready subong sa La Paz Plaza para sa launch ang aton biggest simultaneous house-to-house event. Nag-ubra naman kita bago nga kategory. Kito kadamo na to sa iba, no? Sa Grand Rally. Damo-damo na to iyawan na ta mag 500,000 siguro. O to kaya ta. So muna nagdesider kita, lainon ta naman ang category biggest simultaneous house-to-house. So madamo gid nga salamat sa aton nga mga volunteers nga ari diri. Dosang sanol lang no nga October 8 nga nag-first kita nga caravan. Kita man to ang first nga nag-caravan. Tapos before we knew it, nag-February 25 na grand rally na kita. Kag subong, dali na lang gid matapos. Pila na lang kaadlaw, dason mabuto na kita tanan. So, but before, syempre importante gid, nga ma-house to house kita, nga aga house to house kita, kay gusto ta mabatian sang tanan, mapalabot sa tanan, kun nga aga pati kita nga si Lenny Robredo kag si Kiko Pangilinan ang dapat nga mamuno sa aton pungsod. Sugod sa nga bira-bira gid naga house to house adlaw-adlaw ang aton pink na langga youth. Sino pa may nalimtan ako? Oo, sige lang. Basta pasalamat gid ako sa inyo tanan, of course, to the Robredo People's Council. From the bottom of our hearts, we would like to thank you sa tanan nga effort, sa tanan nga ginobra nyo para lang mapadaog si VP Lenny kag si Senator Kiko. So, bira-birahan tapagid, pila na lang kaadlaw, 4 na lang kaadlaw ang kampanya, dason maboto na kita, mapahuway kita on May 8. Oh, nalimtan ko, sorry, ang LP Magayon and ang LP Youth, nga ari man dire, madamo gid nga salamat. Ang leader nila si Sir Gerard, sang LP Youth, forever young. Okay, siguro ang pila tapagid nga panumdumon, no, sa May 9. Number 1, siguraduhon ta maboto kita tanan, okay? Second, siguraduhon ta ang aton mga himata, ang aton nga mga amigo, amiga, tupad balay, mahagad taman nga maboto sila sa May 9 para kay Lenny kag kay Kiko. Alright? Ang ikatlo, protektahan ta ang aton boto. Siguraduhon ta nga hindi kita pagdayaon. Ang tanan nga gusto magboto, makaboto, kag hindi kita pagpahugon, hindi pagpangapudlayan para makaboto. Okay? Alright. Kaysa gobyernong tapat, madamo gid nga salamat sa inyong nga tanan, kag good luck sa aton house to house today. Madamong inga salamat, Ma'am Jennifer May Ladrido, the Chair for Robredo's People's Council, Iloilo. Ari, gabi ni kay ga-follow, ko niya. Tani may badge na ta. Fan badge. Kay... Bongga, nakagi-highlight ka lang ginambal ni Ma'am Jennifer, no? Halungan din nato ng aton nga mga boto. Yes. So, ari na kita diri, ginaupod na gina-make sure ta nga nagaupod na sa aton tanan ang aton mga kakampigs. Pero wala dira nagatapos ang aton responsibilidad sa pagboto. Kay man ang next naton pagtapos naton boto, protektahan ang aton Protektahan boto. nato mga boto kay pink ang aton nga mga boto, no? Di ba na, Ma'am Kate? And of course,
And of course, once again, thank you sa tanang mga volunteer groups naton. Kaga-shout out lang sa tanan. Nga nagalantaw sa aton through Zoom from Putotan and Lambunaw. Thank you so Thank you, much. mga kakampings nato nila. Good morning, maayong aga. Palangga namon kamutanan. And at this point naman, partner, no? I think everyone is so excited to start this house activity nga may ara kita kag para masobalan naton kung ano ba lang aton nga obrahon sa sininga aktibidades o kung hiliguton. Let's have Miss Gemma Luisa Lee, Eleni Kiko 2022 representative. Palakpakan naton. Mic 3, please. Check. Ari na lang, mic 2 na lang. So, maring aga, gusto ko i-greet ang mga taga mga iban-iban nga banwa nga gatanaw sa aton subong FB Live. Gusto ko man i-greet ang mga youth from the different parishes nga ari subong diri. Plus, para ini sa mga abonado, para kay Lenny. Para manini sa mga ubusan ng kaban, para sa bayan. Okay, so let me remind you, ang purpose natin sini is really conversion. When you go out, you're going to be heckled. Bastuson ka mo sang iban, pero hindi magpatol. Okay? Because we show them nga ang aton ginaaway, hindi lamang para sa aton lawas, kundi para sa aton tanan. Is that clear? Okay, very good. Basta kakamping, maalam. So, kung bastuson kita, hindi ta magpatol. Okay? Just walk away. I know it is very hard. I know it is very hard, but walk away. Kaya kung ma-engage kita, wala may matabo, we will not convert votes. Every vote nga ma-convert naton matters. So let us be polite, balanta na, let us smile, and let us show them why we are fighting, what we are fighting for. Okay, so is that clear? Okay, so matapos ako kay kainit na gid. Okay, so good luck and God bless us all. Thank you, madam, mga salamat. Ma'am Gemma Luisa Lee, no, sa liwat, as we converse with people from different walks of life, let us always start with a beautiful smile. Yes, kag Reyna, gusto ko man niya mag-hello sa aton mga Doctors for Lenny. Kay Madamo, oh, hello, good morning! Thank you for your... Lenny naton! Doctors for Lenny! Thank you sa inyo. Kag Reyna, Madamo, diri sa Tagalapas ng mga doctors. Gina, good morning. Kukumoda, good morning sa inyo. Ayan, mga kakamping doctors naton. Correct. Actually, sa mga iba naton nga volunteers nga nagalantaw subong, even if ara ka lang sa balay mo, you know what you can do? You can go to your neighbor, say good morning, kag mga talk kita sa imo nga neighbor. Correct, no? Sa inyo, tanan nga nagalantaw sa amon via Zoom, pwede naman kamo kasugod amat-amat sa inyong house-house campaign. You can do it personally, and you can also do it virtually. Pwede ka mo kapang-chat sa inyong mga kilala. Yes. Tandaan naton, every vote, no? Nga magkanto on the side of Len and Kiko matters. Yes. And again, just welcome everybody from all different colors. Kay kita ganiya, nagapati kita nga, mas radikal ang magmahal. Exactly. So, labaan nato ng aton nga pasensya. Sa ato tanan nga mga kakampings watching us right now, good morning! Let's start the day right and ready na kita mag-house to house. Kaya guys, partner, ready na gid kita sa mga kakampings. Let us now have our countdown, no? Sige, sabay, wait lang. Dapat sabay. Amo gina dapat, Okay, to all our volunteers, arada sa likod, I know, medyo mainit, no? But please join us. Daling di anay, palapit ka mo anay for just a quick few minutes. Come on guys, run to us. Run, let's go. Kay ma-countdown kita. Pag-countdown natin, maumpisa na kita sa aton house to house. Come on everybody. I want everybody come here closer. Let's go closer. Come on. Ayan, ara na sila. Yes!
Kanami ng tahon ang ininga duag sa siningaaga, no? Sa aton mga volunteers tanan, from left to right, from side to side, from the back till the front. Sige na, hindi ka mo mahuya. Madamo kita sa space. Come on, let's go. Kag syempre hindi nyo man pagkalapitan, lipatan nga i-follow ang inyong kakamping host sa social media. Diba? Of course, no, partner. To all my kakampings here, you can watch my vlog in the official page of Mayor Jenny Treñas. And of course, you can catch me in my social media accounts. That's Reyna Salazar Clamor. Kag sa akin na TikTok, it's at Reyna ng Iloilo. Ay, bongga. Ako naman yung Kate Chavez lang. Pangitaalang, makita mo na dayo ng akon nga face. Nga chubby and healthy face. Sa mga chubby kakampings nila for Lenny, good morning! Namit-namit, kina yung breakfast na po niya. Extra rice, 3 kabilog. Woohoo! Ma'am, Yes, ari na. kita. Actually, yes. Ang importante, healthy. Chubby is the new... Hala! Grabe, bongga! I love it! I love you all. Okay? So sa liwat sa ating mga volunteers, Iloilo Youth for Lenny, Red Ladies, Mabilio Academy, Lenny Kiko Volunteer Group, Doctors for Lenny, Educators for Lenny, Kaga, Youth Parishers. Ginaimbita na mo kamutan nga magkato diri sa tunga kay sa tanan nga volunteer groups. Alright. Subong. Sige, so Reyna, I think ready na kita. Now, dear kakamping sa ato mga pinalangga nga Ilonggos, ululupod kita sa pag-isip halin sa... Partner, no, before kita sa aton, before sa countdown naton, liwat, i-temperature check naton kag patasan ng energy sa atong kakamping. Ang ating presidente, Vice Presidente, sa gobyernong tapat, in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Let the grand house to house begin! Let's start our house to house! Let's go! May puso para sa Pilipino. Ang Pilipinas ay matatag. Bawat pagsubok kinakaya. Karapat-dapat sa kanya ay maayos na pamamahala. Sa lahat ng unos ng Lenny, Kiko, Lenny, Kiko, Lenny, Kiko, Lenny, Kiko. diwa ng Pilipinas siyang kailangan. Alam kong di ako nag-iisa. And of course, sa kada pinalangga ng mga Youth Pink na langga! Merong maaasa. Let's go, everybody! Let's do this!